Iba-vlog ito. Sunod, pila. Grade 5. Adoy! Uy. Oh. Bilis. Padukat man kasya. Oh. Ay, pagkain! Oo. Ay di na, ang sobra man kada mamay milba. Alexandra Dines N. Rodilas. Well honors. Ayan, welcome back mga guys. And for today's video, tayo po ngayon ay nasa school dahil ngayon ay portfolio day at ngayong araw po ay aming uunorin ang mga batang may honor. Opo, yes honor. Ano ito mga magturugdo? Ano tagsakat sa mga humurong pili ng Pinoy mga huling pa na mga katanak, mga kabataan, sa iyo matanan, murupay na. Ayan mga guys, natutuwa tayong tingnan na marami po yung mga magulang na nag-a-attend ng mga event ng paaralan, lalo na po kapag ganito pong portfolio day. Ayan bagaman po sabay-sabay po ang mga ang portfolio day sa buong Pilipinas at sa iba't ibang schools dito po sa aming probinsya ay may nag-a-attend pa rin po dito sa amin. Higit na mainam na technique guys kapag ganitong sabay-sabay yung event, yung mag-asawa, yung isa dito a-attend sa elementary at yung isa naman doon sa high school para naman wala silang napapabayaang mga responsibilidad. Ayan. Ito po yung aming maliit na paaralan. Ito po dito ang mababang paaralan ng Magsaysay. Dito po yan sa barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar. Bagaman maliit po at tumalibong na yung camera ho. Bagaman maliit po yung aming paaralan ay maganda po at malinis. At syempre, mababait po dito yung mga tao, pati yung mga bata. Ayan, ako po dito yung pinakamakulit. Alexandra Dines N. Rodilas. Well honors. Is hereby awarded to Vina B. Sabalza. Iba-vlog ito. Sunod, pila. Grade 5. Adoy! Uy. Oh. Bilis. Padukat man kasya. Oh. Ay, pagkain! Oo. Ay di na, ang sobra man kada mamay milba. Kanang tagbalay. Oh. Iya mamay. Ano ka rin? Pwede na kami sila ito ha? Kanang tagbalay maniton. Urak tagi. Yuri! Oh, si Yuri. Yan magidak yung grade 5 ho.